Magandang araw mga bata. Ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga katutubong Pilipino na lumaban sa mga Espanyol sa Araling Panlipunan 5, Quarter 3, Week 7. Kaya't makinig ng mabuti at sabay-sabay tayo sa pagtuklas nito. Sa araling ito, kayo ay inaasahang naipaliliwanag ang konsepto ng nasyonalismo. Nasusuri ang kaugnayan ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa pagusbong ng nasyonalismong Pilipino at naipapamalas ang pagpapahalaga ng nasyonalismong Pilipino. Sa kasalukuyan, tayo ay nasa alert level 1 kung kaya't medyo maluwag ang galaw ng bawat isa kumpara sa mga nakaraang buwan. Sa inyong palagay, para hindi na muli pang tumaas ang bilang ng COVID-19 cases, ano-ano ang dapat na isaalang-alang tandaan at gagawin natin? Batid natin na dahil sa pagluluwag o pagkaluwag ng paligid, gawa ng Alert Level 1, ang kagawaran ng edukasyon ay may pagbabagong ipinatutupad sa bawat paaralan. Ano kayang pagbabago ito? Sa palagay ninyo. Ito ay ang pagkakaroon ng mga paaralan na limited face-to-face. -face. Ngayon, bago tayo magsimula sa ating aralin, Balikan muna natin ang mga pagbabagong pangkultura sa ilalim ng kolonyalismong Espanyol. Tingnan ang bawat larawan sa mga susunod na slide at punan ang tamang titik ng bawat linya para mabuo ang salita. Una, ito ay isang laro na kung saan ang kalahok ay umaakyat sa kawayan at pagdating sa dulo ay makukuha niya ang premyo. Ano ito? Tama, ito ay palo Sebo. Pangalawa, ito ay pagdiriwang ng bawat pamilya na ginugunita ang kapanganakan ni Jesus. Tama ulit, ito ay Pasko. Pangatlo, ito ay mahal na araw na sinisimulan sa linggo ng palaspas o tinatawag nating Palm Sunday. Tama ulit, ito ay Kwaresma. pang ito ay nasa simbahan ng Las Piñas na ginawa ni Padre Diego Serra, isang rekoletong misyonero noong 1818. Tama ulit, ito ay organong kawayan. At sa panglima, sila ang nangasiwa sa sistema ng edukasyon sa Pilipinas noong panahon ng Espanyol. Ano ito? Tama ulit. Ito ay fraile. Ngayon naman, tingnan ang larawan. Ano ang makikita sa larawan? Saan ito matatagpuan? At bakit kaya tinawag ang lugar na ito na isang flag capital of the Philippines. Ngayon naman sa pagsisimula, tingnan ulit ang larawan. Ano-ano ang masasabi ninyo tungkol sa larawan? Ito ay ano? Pag-aaway or paglalaban ng mga sinaunang Pilipino laban sa mga Espanyol. So, ano-ano ang labanan na naganap sa Pilipinas sa panahon ng Espanyol? Bakit nagkaroon ng labanan ang mga Espanyol at Pilipino? Ano ang naging epekto ng laban ng Espanyol at Pilipino? Ngayon, Aalamin natin ang mga kasagutan sa mga tanong na ito. Naging masigasig sa pagpapalaganap ng kolonyalismo ang mga Espanyol sa Pilipinas. Ginamit nila ang Kristyanismo at mga patakaran tulad ng redaksyon, encomienda, poloeservisyo at libuto upang mapasailalin sa kanilang kapangyarihan ang Pilipinas. Gayunpaman, hindi lahat ng mga katutubong pangkat sa bansa ay napasuko at nasakop ng mga Espanyol. Dahil sa katangiang geographical ng Pilipinas, naging mahirap para sa kanila na masakop ang lahat ng pangkat na nakatira sa masusukal na kabundukan at magkahiwa-hiwalay na pulo. Idagdag pa rito ang iba yung katapangan na ipinamalas ng ilang katutubong pangkat tulad ng Igorot sa Cordillera at mga Muslim sa Mindanao. Ngayon, ating tuklasin. Talahanayan tungkol sa mga tangkang pananakop sa mga katutubong pangkat. Pananakop sa mga Igorot dahil sa ginto. Agad nagpadala ng misyon si Ligaspi sa Ilocos sa pamumuno ng kanyang apo na si Juan de Salcedo upang siya sa ang mga gintong ibinebenta dito ng mga igurot. Lalong naging maigting ang paghahanap ng ginto sa pagsiklab ng 30 years war sa Europe dahil sa matinding pangangailangan ng Spain ng panusto sa digmaan. Noong 1624 ay tuluyang inihinto ang paghahanap ng Minangginto sa Cordillera Pananakop sa mga Igorot dahil sa Kristyanismo Ninais ng mga Espanyol na mabura ang sinaunang relihiyon ng mga Igorot at baguhin ang kanilang pamumuhay ayon sa pamantayan ng mga Espanyol. Hindi nagtagumpay ang mga Espanyol sa misyong binyagan sa Kristyanismo ang mga Igorot. Una, naging mahirap para sa mga misyonero na tunguhin ng madalas ang bulubundukin ng Cordillera. Pangalawa, nagkaroon ng kakulangan sa mga misyonerong maaaring ipadala sa lalawigan. At ang pangatlo, naging mahirap din para sa mga sundalong Espanyol na ipadala sa Cordillera, nalupigin ang mga mandirigmang Igorot sa bulubunduking kabisado nila ang pasikot-sikot. Pananakop sa mga Igorot dahil sa monopolyo sa tabako Pagsapit ng ikalabing siyam na siglo, muling nagpadala ng misyon ang mga Espanyol sa Cordillera upang magtatag dito ng pamahalaang militar. May mga hinirang na kinatawan ng pamahalaan na siyang may karapatang bumili ng tabako sa mga katutubo. Gayunpaman, hindi ito sinunod ng mga igurot at patuloy pa rin nagbebenta ng tabako ng patago sa ibang mga ngalakal. Ang mga Muslim sa Mindanao Kagaya ng karanasan sa mga igurot, hindi rin agad nasakop ng mga Espanyol ang mga Muslim sa Mindanao. Mula ikapito hanggang ikalabing apat na siglo ay sinakop ng mga Muslim or Moors ang Spain. Batay sa karanasang ito, batid ng mga Espanyol na hindi magiging madali na magapi ang mga Muslim sa timog ng Pilipinas. Ang tatlong sultanato sa Mindanao Mayroon na tatlong matatag na sultanato sa Mindanao pagsapit ng ikalabing anim na siglo. Ito ay ang sultanato ng Sulo, Sultanato ng Maguindanao at Sultanato ng Buwayan. Noong 1571 ay sinimula ng mga Espanyol ang tangkang pagsakop sa Mindanao. Nilabanan ng mga Muslim ang mga kwersa ng Espanyol na sumalakay sa Mindanao sa serye ng labanang tinawag na Digmaang Moro. Ang Digmaang Moro anin na digmaan ang sumiklab sa pagitan ng Muslim at mga Espanyol. Mahalaga sa mga Muslim na mapanatili ang kalayaan, lalo na sa aspeto ng relihiyon. Islam para sa mga Muslim ay hindi lamang isang relihiyon kundi isa ring paraan ng pamumuhay. Malaki ang naging impluensya ng kolonyalismong Espanyol sa pagbuo ng bansa at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Bilang isang arkipelago, isang hamon ang ipasa ilalim sa isang sentralisadong pamamahala ang hiwahiwalay na kaharian ng Pilipinas. Dahil sa puwersang pagsakop ng mga Espanyol, napabilis ang pagkakaisa ng pagkakahiwalay na kaharian upang labanan ang mga dayuhang mananakop. Pinagbuklod sila ng iisang karanasan sa ilalim ng mga Espanyol na siyang gumising sa kanilang damdaming makabayan. Binago ng kolonyalismong Espanyol ang kultura at lipunan ng mga Pilipino. Nabawasan ang karapatan at kalayaang tinatamasa ng mga mamamayan, lalo na ng mga kababaihan kultura ay nagkaroon ng pagbabago sa larangan ng pananamit, pagkain, panirahan, arkitektura at iba pa. Nagbigay daan ang kolonyalismong Espanyol upang matuklasan ng mga katutubo kung ano ang kaya nilang gawin upang maipagtanggol ang karapatang mamuhay ng malaya. Hinamon nito ang pagmamahal sa bayan ng mga Pilipino. Gayon din, Nagbigay daan ang kolonyalismong Espanyol upang makaangkop ang mga Pilipino sa mga pagbabagong dulot ng pananakop. Inamon nito ang katatagan ng mga Pilipino at nagbigay daan din sa pagunlad ng pagkakakilanlang Pilipino. Ngayon, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, sino sino katutubo sa Pilipinas ang hindi nasakop ng mga Espanyol? Pangalawa, ano-ano ang dahilan kung bakit hindi nagtagumpay ang mga Espanyol na sakupin ang mga katutubo sa Cordillera? Pangatlo, ano ang serye ng digmaan sa pagitan ng Espanyol at Muslim? Pangapat, bakit ganun na lamang ang pagtatanggol ng mga Muslim sa kanilang pagkakakilanlan at relihiyon? At ang panglima, bakit nabigo ang Espanyol na masakop ang ilang bahagi ng Pilipinas? Para sa mga gawain, Gawain una. Pangkat una, isa gawa, Isulat ang sanhi at bunga ng mga karanasan ng mga Igorot at Muslim sa tangkang pananakop ng mga Espanyol. Para sa gawain dalawa, Pangkat dalawa, Gamit ang Venn Diagram, tukuyin ang pagkakaiba at pagkakatulad ng karanasan ng mga Igorot at Muslim sa kamay ng mga Espanyol. Isulat ang pagkakaiba sa gilid ng dalawang bilog at sa gitna ang pagkakatulad ng dalawa. Para sa gawain tatlo, pangkatatlo, Tumulat na isang maikling sanaysay tungkol sa iyong pananaw sa ginawang pakikipaglaban ng mga Igorot at Muslim sa mga Espanyol. Kung sakaling may dayuhang manakop sa bayan ng Imus Cavite sa kasalukuyan, gagawin mo rin ba ang ginawang paglaban ng mga Igorot at Muslim? Bakit? Ipaliwanag ang iyong sagot. Ngayon, ano-ano ang mga naging epekto ng mga pakikipaglaban ng mga Pilipino sa mga Espanyol na nakatulong sa pag-usbong ng pagka-nasyonalismo ng mga Pilipino? Ipaliwanag ang inyong sagot. At para sa pangwakas na pagtataya, kunan ang patlang. Isulat ang salita o mga salitang tinutukoy sa patlang. Piliin ang tamang sagot sa loob ng kahon. At para sa pagminilay, isulat sa inyong journal ang inyong nararamdaman o realisasyon gamit ang mga sumusunod. At hanggang sa muli mga bata! Basta't laging tandaan, mag-aral ng mabuti upang kinabukasan ay may patutunguhan.